tini mo na. Nanti, yung tambay tinis kayo sa mami pala. Hindi mo, paano nga pwede? Mamiti lang. Ito baro. Mamit ko lang. Mamiti lang tapos sa natin yung talang tayo sipon. Sa may module ko lang na ako. Magpatangin ka na ba ito baga may alam mo ito sipon? Hindi ko rin natin. Hindi natin ang bibigyan. Limang kontrol ba siya? Taliwan lang. Ano naman, aming kaliwata ng pisa. Ayun ba? Diba martilyo? Mabok mo ito naglinis. Wala mo ito kaya rin mo ba? Ano lang? May nang paggawa ng babagta, may glass. Naka mo na. Tepo mo. Uy. Okay, finish. Okay, it's a Genesis product. Kakapit lang po nila yung carburetor. Pangit pa na-adjust ka. Kagaling po na-start. Yun. Karayom. Sa pangalawa siya mga karepa. Start tumot na. Sa pangatlo. Bali naman yung adjust niya mga karepa. Ilang ito? Ano ba tayo pa? Wala na. Mas masaminin mo na ito. Yan dyan mga kinang tumbong nung nakartaan ang gano'n pintilaba. Malaki. Ito kung durang mo. Hindi pinturang pandigat. Yan naman sa mga kasirit. Manang di. Ay, yung balat ko lang. Gano'n dyan ka na ba? Steady mo tayo. Steady nga ba? Ang mga yan. Napagkala din mga. Yeah, damn. Shout out ni Kasupal Tilo. Dia pa siya tuli. Masarap yung shout out dito. Shout out mo. Ano ah? Pesya mo eh.
Tapos sa 155 Honda. May naramay. Salo. Isang titag di sikat doon na rin. Kung man mo na i-drop ba yung sniper to ba? Natunan na nga nila. Isagana ano kaya mo Max. Kaya magsisagana eh. Kapak. Ijang bigay mong kalawag sa may batik ko. Ay, kaya liwag pa sa mga puti ako. Dito na rin dalhin siya. Yaman di ba pero? Yeah. Hindi ko gagawin di ko pa. Ayos pa lang nga may button. Ano ito? Ganun Baby, ano mo paano? Limit ko. Iyak! Limit ko. Lagyan mo lang kinakong TV ah. Na, Okay, copy. sting. 155. Tinigaw. No, ilang mo siya ng testing ko. Kailangan mo para sa mga testing. Kalo. Okay. Honda T-Max. Ay, mabayag. Labas na! Hmm. Wala na guys. Shoutout ka Bandoy. Shoutout ka. Napikan mo. 155. Bilis. Bilis na yung ulo pa. Ayan, tapos na ang Oh, manchete mo. ha? Tapos na guys. Bagong Pinas. Ha? Bagong Pinas. Ano masasabi mo sa bagong ninis? Ayos daw, Paparoy. Yun na, dito na nagtatapos ang ating vlog.